May sakabot lang nagunggong. Chong, madi kayo mga kastakan niya may. Irespeto ta kami matanga kanakan niyo ta, irespeto ta kayo may. Isugarod chong, aw mo tinararamid mi kanyang madagas ah. Awan, bagi ka di nga talo na yun. Chong. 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 Oh, kamu gaya mata. Apa yung narantam ngayon may ka? Apa yung saldayo italtalunan tayo nga daga? Kinya ko ma, kanakan ka lang. Di ba kumuntaya si Chong? Kapulan nalpas na batang yun, yung saldayaw. Amuyo mo nga siya tatatayag talon tat nga kraping ah. Awang pakialam ko kanya yun, sa kanakan kay laon. Madagbalin di narami di Chong, kumuna di saldayaw. Siyak lang mababati nga kapsadan, so nga dakarapatak nga gisandaan nga daga. At damo la karapatan mo di Chong, takabsat mo ni inang ko. Kaya mo ti kabagis ko, siya lang mo ti mababati, di bagi ka diyan. Madagbalin atalintag di Chong, takanakan-nak. Ay, uray, awang maramid mo, kanakan ka lang. Ibagak, kininsan dilpen at ang anarami di Chong. Urag to kay kadua, kanakan ka lang, so nga maramid yaw. Uray kanakan na kami lang Chong, at damo lang karapatan mo di nga daga. Tumalo ka man lang tuloy, baka matibag ko atang iwa mo. Lumadi ka lang nga Chong, tatay ka pa dinanog. Naku nam! Sige, tuloy yo, itakayo mong analaing. Gapula, tamadita kay patpatulan ng kastatay bagayo kanya kaon. Awang babay mo kanya nga kumaw. Ampay si kayaw, at dababay nyo kanyame ka na kanyaw. Awan, di ba? Atala bagbagiyo, ti pampanunutan nyo. Ibaga, nagardo pumanaw ka dito yan. Wunchong, pumanaw dito yun. Taba ka mapatulang ka nga di oras. Nasayat mo nukas jay. Awan talunin nyo tatan. Bagi ka diyan. Gahamang ka ti daga. Awan mabalin nyo tatan. Bagi kami nga talo na yun. Saan? Nainsan, dan sa problema ma, maditi lang at itsuram kay. Madi lang nga problema to. Problema tangaluan saan. Ni, apay nga na ibaga mata. Kasano ko na isaldana mo ni Chong ay taltalon tayo. Apay nga insalda naman ay, di ba inlako naman ni Deji 2 hektarya, di nabiyag pilagi di inang ta. Aji garod ko tinsan, aji lang garod ti mabati kanya to, insaldana mo na yun. Punimot ni Chungay. Nakatungtong mo garod sunan insan. Uninsan, nagsungbat kami pa garod di kalman. Kaya niya garod timbaga na kanyam. Kimbaga na mo ngawang karapatan tadji nga dagan. Madingag bali na. Gapot ta babae gaji kakabsatnan, madinangik kanayin. Aji garod, kasanuta lang nga anakain, saka kumun mo ta aji nga taltalo na. Nya nga tano pan takatungtungay. Baka mabitog ko lang sunain saan. Madi ang nga kastain san, katungtungon talang sunat ti diplomasya. Narigat nga katungtong isunan. Amo minsan, so nga napudot ti ulaw. Siya making batang tatang atawon. Uy, tama ka di tayo san. Siya mo't no sumarunong atawon. Aji ka tinsan, manong atawon bago tayo makatalon, tapos isaldana pa'y. Siya pumayag insan ha. Uri siya kinsan, madi mala pumayag. Nya nga tano'y pabarangay tasuna insan. Madi pa lang insan, katungtungon ta pa lang ni Chong. Kasano nga'y numadi pumayag, kanang katangtang si taji nga lakay. Aji gordin san, katungtungon ta sunat ti diplomasya. Kaya numadi pumayag insan. Kaya di tayo barangay no kang agsasangon na. Kaya numadi pa'y maalad di barangay insan, di tayo agraryan nagsasangaw. Wen, hustot ako na minsan. Nya, apan takatungtungan sunatatan insan. Wen insan, Apan natatan. tan. Chong! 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 Kaperte kay nga duwan niya rin tayo. Dagamin imbaga ni insan Chong, nagpaiso nga insaldayo aji kumun nga pagsusublatan tayaw. Woy, paisaw saldak. Apay, dari klamam. Kita minsan, nagtangsit ni Chong ta. Guri ka insan.
Chong, madi makasta ti bagayo uri madi kami nakadal, amumimot ti karapatan may. May saka mo lang nagunggong. Chong, madi kayo mga kastakan niya may. Irespeto da kami matanga kanakanyaw ta, irespeto da kayo may. Isugarod chong, awan mo tinararamid mi kanyang mga dagas Awan, bagi ka di nga talo na yun. Sige, numapanak na kam nga nagan mo Jarji titulaw. Sige, madi kami umabol nin sana yun. Amo yung aduwa, ada kanya kay Tito daw, kaya nga ipatransfer ay nakang kunjay. Chong, Xerox copy lang nga tartangan niyam, RG kanyak adi original nga titulo. Insan, kuna laki no radya kanya na yung original nga titulon. Ay inted ko idi kini Chong, Xerox copy lang nga adin saan. Si Kadilpen, linuko na. Nay, suna pa'y talaga tinangluko chong. Kasi ka nang luko kanya may. Oy Dilpen, itid mo kanya kay original nga Tito daw. Madi nga mangyari adi Chong, tanda mo lang karapatan medyo nga taltalon. Madim ititad kanya na insan, baka no sumaro no ilako nata nga taltalo na yun. Kunin saan, ado nga taltalon di na ilako ni Chong ngayon. So nga si Kachong, isublim ay nang isaldamon. Kasano nga niya kayat. Pakulong na kayo ng isaldaan nyo Chong, tanamuan na nga niluko yun lang. Nasaya at mo't no may kulong suna insan, tagnakaw. Minsan, madi mga kasta, mabalin na may subli adi pira, tama di day pakulong. Awan mabalin yung aduwan, ta nakaarami kami ti kontratan, talo nga taon na day. Ay, uri Chong, aradya kanya kay original nga titulaw. So nga ninsan, ti sa marunong agtalon. Chong, isubli lang ay peran hanggang nasa papay. Kun Chong, mabalinta ka mga kaduan, ti baka may tigpaypaysaw. Madi mga daga sa aramidom chong, ibaga tayong matagpaypaysaw, tsaka isublim matay pera nga pinangsaldana. Mabalin da garod nga kaduan nga duwa. Kun Chong, mabaling, tulungan ta ka. Nung siya lang kuma, madi kayo nga kaduan chong, ta nagsasakit tagajim bagayo kanyak. Minsan, pakawanam ni Chungan, no damat din na madis nga na ibagana. Kasano nga pakawan nagsuna insan, di mo dumaw daw dispensa. Amom ka na kan. Pakawanin na kuman. Noon niya managinay bag kanyam nga namamadis. Hey, madi nga basta-basta malipatan nagajim bagbagayo kanyak. Minsan, pakawanam ni Chungan, no daman na ibagana kanyam nga na mamadays. Aw maramit kong Dilpen, no di nagpakawanin ni Lando. Minsan, ni apon tupay, pakawan, si kantulangan na sa kay kampay ti may isang pagkakataon ni Chong. Lando, takkel ti basol ko kanyam. So dungal dawat ako mati dispensa. Mapakawang kayo chong, isubli ay pera na ng salda. Uwin ka na kan, sublik to madandama. Gusto ta decision mo Chong, tamadi ka babay na inang isaldaan niyaw. Kapakawandak ko mga duwa, bayan nyo, tanjak tulo ulitin ay. Lipatin tayo adyan chong. Ito importante, nag-iinayos tayo. Uwin Chong, Agyaman at kanya yung kanakak. Awan na adyan chong.